So ngayon mga ka-PB, andito naman tayo sa probinsya. Pauwi na tayo kasi hindi na naman tayo pinala doon sa Davao kasi nag-MACQ na naman. Napakahirap talaga. So hinatid ako ng kuya ko dito sa probinsya kasi ang hina ng trabaho namin. So ngayon mga ka-PB, kasi boring doon sa bahay, nalakad-lakad ako dito sa kagubatan. Ayun. Butas tayo. Punta akong bukid. Kasi yung mga pinsan ko andun, nagkukupra sila ng niyog o ng lubi. So puntahan ko sila. Medyo masama yung panahon mga ka-PB. Yan. Pero kaya lang, medyo malayo-layo na rin yung nalakad ko. Mahigit 1 kilometro na. Kapagod. Malapit na akong nakarating doon sa pinagkokoprahan ng mga pinsan ko. Sana makaabot tayo doon ng tanghalian. Gutom na ako. Kagabi kasi mga ka-PB, umulan, ang lakas. So nanghuli daw sila ng palaka. Marami naman silang huli. Tapos nakahuli rin sila ng sawa. Malaki. Sana nga hindi pa sila na kumakain para makikain din tayo. Sarap kasi pag kumain pag nandito ka sa bukid. Pag andun ka sa syudad, tapos mga ulam doon, mga dubok. Di katulad dito sa bukid, puro ulam dito, puro sariwa, magulay man o makarne. Palm oil. Ito yung pinakamalaking kumpanya sa amin, palm oil. Kaso lang mahirap na yan. Kasi yung mga dahon niya, may mga tinik. Maraming tinik, pati bunga may tinik. So lahat ng mga trabahante dito, mga regular na. So wala nang casual. Kaya mahirap na pumasok dito mga ka-PB. Ayun sila. Yun. Doon banda. May nag-ano na. May umuusok na. Malapit na tayo. Yawads. Oo man, milin. Out di ay. Yawads. Kuya Ito, baksan. Luto na mo. Hurot naman gani. Nara. Shout out mga ka-PB. Tulog lagi. Maram lagi naghubog na. Okay, ito na hurot lang kuan dito. Nun. Ay, dirit. Kasi lalom bari na undangan ako at takigan ko. Yuti ay takigan kana. Kundiri sakit kayo. Yuti ay. Kung dili ka maayo kuan, hina ko. Din. Din. Ako na dolog doktor. Di ba diri kaon ang tanan yung nagdurian, do lang ka pa sa durian. Durian. Dari kaon ni dil, do panit. Mana kan dol dili baru ni mo sakit. Do apa? Panit. Dapit. Ito la pan, anti dangdang. Ini duwaon. Uy gana ikaon ako nay trabaho ng hubog. Tumang. Napa man tingali dia no? Anong kabro na? Kaliro. Napa ikanol dia? Giduwawan ra. May lain. Sawa. Sawa. Magkikain tayo ng sawa. Ay, sawa. Ayan. Sawa yan, sawa. Sarap. Sandbak. Kumain kasi ng manok, kaya ayan, kinatay. Kinain din nakin. Kinain naman. Kinain din nakin. Ayan, buto ng sawa.
Sawa talaga yan, sawa. Oh, ayan, sawa. Sawa yan. Ayaw nyo maniwala na sawa to. Ayan, balat. Balat ng sawa. Oh, ayan. Till it's cool, just cool, into the mouth. Nice. Ayan, balat ng sawa. Rap. Balat ng sawa. Ang kasawa, lab. May pang nag-video-video ko kami dito. Hindi matabag video-video. Dami po ito, Kwan. Dugo itong pagkatigbasan mo gabi eh. Man man to din. Itigbas man to na ako sa sulod. Dito sa sulod. Naliog siya. Di wala siya kagawas. Nigawas naman ko. Ako ni tigbason kay para mo gawas yun siya. Dito siya sa hawak. Tigbas na ako. Dito agas ang dugo. Grabe kanagkan. Dito nagawas ang dugo. Dito man ay kuan. Nagatay nga dugo. Dami ano. Bigang kayo. Sirat ako sa mad ang kuan ato. Dugo ato niya dito. Nimang ka nga nakuan ang kuan. Nakuan ang iyang buko-buko. Okay. Lamig man yan. Bakunawa. Sarap man ka pag nilas. Sarap, lab. Sarap daw. Punta ako doon sa kabilang bukid mga kapibe kasi baka may mga durian na ano, marami kasing durian doon. Makakain na naman tayo ng durian. Dito na tayo sa ilog mga kapibe. Ayan mga kapibi, dito tayo sa bukid. Kupras pa rin. Yan. Kala ko may iba naman dito. Ayun, pareho lang din. Kupras pa rin. Sa tubig ba? Inom na. Inom ka ni. Tamis man. Kana ko niya. Biyaso na. Bala. Damunan hapon. Tama gitu sa panan. Tapos na. Ipalabaw-labaw ninyo ka atong siding ha. Ang imo. Sarap, maliit. Ayan tayo ng buko. Parang Sprite. Ano naman tayo ng bayabas.
Dito na ako ang durian mga kapibi kasi walang nahulog na durian. Kaya ito na lang. Buko at saka bayabas. Mga rambutan, walang bunga. Meron din lansunis. Ayan mga kapibi, o lansunis. Pero parang hilaw pa. Hinog na sa video pero sa personal hilaw pa ata. May green pa. Ayan, dito na naman tayo. Ratsada na naman sila. Ratsada. Dating gawi. Little John de la Mente. Kanina pa ako nakatingan dyan mga kapibi. May hinog na santol. Santol. Asim. Kanina. Ngayon. Buko. Tapos, bayabas. Tapos yung lansones, hilaw pa. Tapos yung durian, Hilaw pa. yung yung durian, wala pang nahulog ng durian, kaya di tayo nakakuha ng durian. Ayan mga kapibi, si Ulukan. Patay pa, hi pa kay i-vlog, kuhan ka pa. Tanaw tayo ka video. Hi vlog, welcome to my guys. Try natin maglugit mga kapibi. Ito. Diko, yatang man imong kabaw. Manumbag pa lang na. Tara ko, tuyok ako. Uwi na ako. Uwi na kabibi kasi hapon na. Time check. 4:30 PM. Okay lang mga kabibi. Okay. Kakain tayo ng prutas. Buko, bayabas, santol. So di tayo nakakain ng durian kasi walang nahuhulog na durian. Dito kasi sa bukid mga kapibi, yung mga durian dito hindi binibenta. Pag may nahuhulog, so kusang nahuhulog lang siya. So yun lang kinukuha tapos kinakain lang. Kasi hindi siya marami. Konti lang mga durian dito. Doon naman sa lansunis, so siguro mga dalawang pungpung lang yung bunga, tapos medyo hilaw-hilaw pa, kaya di ko na kinuha. Sayang. Susunod na siguro pagbalik. So yan lang mga kabibi, no.
please subscribe to our YouTube channel, Provincianong Bisaya. Sana suportahan nyo ako ka-PB, ma-max ko yung 4,000 watch hour para ma-monetize na tayo ni YouTube. At pag ma-monetize na ako mga ka-PB, tuloy-tuloyan ko na to pag-upload ng video. So kasi andito naman ako sa probinsya, umuwi na naman ako. Kasi sagabal yung lockdown dun ka sa syudad, sagabal yung palaging lockdown pag dun ka nagtatrabaho sa syudad. Kasi yung mga tao hindi basta-basta makapasok ng Davao ganun. So balik ng probinsya na naman tayo. So yun lang po mga ka-PB. Thank you for watching. Sana tuloy-tuloy lang po mga suporta mga ka-PB. Thank you for watching.